Good morning mga kabukid, magluto ta karon og ginisang lauoy yan mga kabukid. Sikado mga kabukid, luya, sibuyas ug bawang. Mo ni akong kuan mga kabukid. Lagyan na natin yung gabi. Laman ng gabi mga kabukid. Ayan natin para tayong ibang maluto mga kabukid. Sunod naman natin itong papaya mga kabukid. Medyo hinog-hinog lang itong papaya mga kabukid. Itong ating minaw mga kabukid, basta atin lang itong minaw mga kabukid. Talagang pansam lang ito mga kabukid. Ano kaya ang result nito mga kabukid? Wala tayong ibang iluto mga kabukid. Wala tayong budget mga kabukid. Ayun mga kabukid, mayroon tayo ditong beef flavor mga kabukid na tinanggal natin doon sa noodles mga kabukid. Atin itong gagamitin mga kabukid dahil dito nagagamit, binabawasan ko kasi masyadong malasa mga kabukid. Yan, dito natin gagamitin sa gulay mga kabukid. Lagyan natin ng tubig, dagdagan natin ng tubig mga kabukid para mayroon sabaw ang ating yan mga kabukid, lauoy. Yan mga kabukid, tamang-tama na yung sabaw na yan. Atin muna itong takpan mga kabukid. Yan, pag kumulo may dadagdag na tayo diyan na dahon ng malunggay mga kabukid. Yan mga kabukid, malambot na. Atin na ilalagay yung malunggay mga kabukid. Ito na yung kumpleto nating lahok mga kabukid at gulay na lauoy. Yan mga kabukid, atin na ilagay ang final natin timplada mga kabukid, to asin at konting pampalasa, dagdag pampalasa mga kabukid. Ating tikman mga kabukid kung ayos na ba. Haluin baka hindi pa natunaw yung asin mga kabukid. Yan mga kabukid, ating titikman. Yun mga kabukid, saktong-sakto na ang timplada natin mga kabukid. Yan mga kabukid, luto ng ating bulanglang ala beef. Yan mga kabukid, sarap mga kabukid. Kabukid, ligtas na naman ang ating kumakalam na sikmura sa araw na ito mga kabukid. Thank you so much mga kabukid. Bye bye guys and God bless us all.